Ang buhay sa tabi ng ilog sa isang malawak at luntiang lambak, may isang tahimik na baryo sa tabi ng isang malaking ilog. Sa baryong ito nakatayo ang isang maliit ngunit matibay na bahay kubo, tirahan ng pamilyang Dimakulangan. Si Lolo Pedro, ang pinakamatanda sa pamilya, ay isang batikang mangingisda. Tuwing umaga, sumasakay siya sa kanyang bangka at pumapalaot sa ilog upang manghuli ng tilapia at hito. Kasama niya ang kanyang apo na si Miguel, isang batang puno ng pangarap at pagkasabik sa buhay sa bukid. Habang si Lolo Pedro ay nangingisda, si Aling Rosa naman, ang asawa niya, ay abala sa kanilang maliit na gulayan sa likod ng kubo. May tanim siyang talong, sitaw, at ampalaya na kanyang inaani upang ipagbili sa palengke o gawing ulam ng pamilya. Si Miguel, sa kanyang murang edad, ay natututo na sa mga gawain sa bukid. Marami siyang alagang manok at kambing na araw-araw niyang pinapakain at inaalagaan. Gustong-gusto niyang tumulong kay Lolo Pedro sa pangingisda at pangarap niyang maging isang mahusay na mangingisda balang araw. Tuwing dapit hapon, nagtitipon ang buong pamilya sa tabing ilog. Doon, sa ilalim ng isang malaking puno, nagkukwentuhan sila tungkol sa kanilang araw. Masaya nilang pinagmamasdan ang papalubog na araw, ang tubig ng ilog na kumikislap sa liwanag ng dapit hapon, at ang maliliit na bangka ng ibang mangingisda na dahan-dahang bumabalik sa pampang, sa gabing tahimik. Ang tunog ng dumadaloy na ilog at huni ng mga kuliglig ang nagsisilbing himig na nagpapaantok sa kanila. Sa kabila ng payak nilang pamumuhay, ang pamilya Dimakulangan ay punong-puno ng kasiyahan at pagmamahalan. Para kay Miguel, walang katumbas ang buhay sa tabi ng ilog, ang sariwang hangin, ang malawak na tanawin, at ang pagiging malapit sa kalikasan. Ipinangako niya sa sarili na balang araw, ipagpapatuloy niya ang buhay na ito at aalagaan ang lupaing minahal ng kanyang pamilya sa loob ng maraming henerasyon at sa pag-agos ng ilog. Kasabay rin ang pagpapatuloy ng kanilang masayang buhay sa simpleng baryo na puno ng pag-ibig, pagkakaisa at pangarap.